Jesus Christ, our dear Señor Santo Niño, who reigns as the light of our faith and the hope of our lives. Bless our contingents and all who partake in this celebration, as their performances reflect the richness of our heritage and their gratefulness moved by their devotion to you. Amen. Gusto ko magpasalamat sa inyo tanan, sa inyong pagkarig o nga hapon. Gusto ko magpasalamat sa kanina tribo na nagpatisipal sa mga hapon. Sa ato nga mga bisita sa Department of Tourism na ito. With amazing years sa pagkagayon sa Dinagyan Festival sa IFFI, ang ato nga Presidente, Mr. Alan Abayantan. Para baban po. Kay Mayor Jenny Prendas, sa members of Adult City Council. Madamong dito salamat sa inyong pagsalit sa hapon sa Iloilo Festival Foundation sa pagpatayon na po ng pag-manage ang Adult Natinagdang Festival. Kami din sa foundation, happy din kami na makita ako ng mga tribo sa mga adlaw. This is our opening salvo. So, first time natin sila makita finally after several months sa practice ng mga blocking sila. Balaan ko hindi mahapos, especially sa ating mga tribe managers at sa mga tribe members natin. Makapoy, pero tanan ni rewarding kagit kinahalang sa ating mga senior sa Pilipino. Mayor Jenny Prendas. Para baka natin si Mayor! Hindi na lang magkagayan pa, kaya magiging ni Sir Ryan at ni Sir Georgie. Pagkasugunan na ang atong na opening salmo para mas manami, maanyag kagwa pa ang atong pagsilibrar. Yari ang mga kandidata na nagkalimahan ka nagkapamalugin sa Bilog ng Pilipinas kag kalibutan na basta Ilongga! Correct. Let's now welcome our 2025 Miss Iloilo candidate! Akong hindi lamang makita, hindi ka anad na pambatsagan man. Candidate number It's for the 1! influence instead of the stage. Miss Iloilo, welcome to the change. Love and go. Candidate number 2! Felipe Padillo from the municipality of Manila, from the district of Manila! Raise your voice! Miss Iloilo! Candidate number 5! Isabel Nicole Picho from Miss Iloilo. Number 6! Girl Eunice Aguasito
Iloilo City. Inatagaw ko ang tanan nga nagtipong doon para isilipran ang opening salvo sa atong dinagyang festival. Tamo kita salamat sa pinalaga na Vice and Mayor Jerry Gatson, representing of course, Tribo Sila! Vice Mayor of Iloilo City, I hereby declare the Dinagyang Festival opening salvo officially open. And now let's start with the sad competing tribes. Tribo Banda! Provincial governments are power. Metro Pacific in the water.
grand traffic kinaalin.
That is the last sad competing tribe. And now we are going to witness the competing tribe of Dinagyang Festival 2025. First from Tribo Paghidait. Attention kay excited mo sa We are now on the very first tribe. They are from Lapas. Kung si Di Proper, manikol pila ng Lapas sa kadamo sa mga taga-Lapas. Salmo, Tribo, Paghidait!
Next!